Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Kiragiling pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo pepabalwane ing Birhen Maria. At kinagialalang mga Espiritu. Bapo Maria, mit mo kaging grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Adi ko, alipaning Ginoo. Magyari kabud ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaging grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may isaw niya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaging grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami ka pa na induliran, nabang namin pengako ng Kristong ginutamo. Amen. Manalangin tamo. Tapuanan mo sa akong grasya, Ginoo, bing Diyos, ting kalawani, at ang pating pamamalita ng anghel. Akilanin ang pagkatawang ng taong Jesucristo ang anak mo. Uwina naman ang pamailasan at kamatayan ng krus. Apakalimutan mo naman sana, hindi galing pa ang sugi ng medye. Alang-alang sa puiti, kang Kristong ginumi, iyanasa. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay sa ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay sa ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay sa ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ilagining pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL-FM 91.9. This is Brightlight News. Maya Paugtu, iniing Bright Light News. Dole at BI, pinirma king data sharing, ring AEP king Pilipinas. At para karing detalye, pesik na nga ning Department of Labor and Employment at Bureau of Immigrations ing pamanibala, karing banyagang magobra, Keti Pilipinas. Pinirmaya i-Labor Secretary Bienvenido Laguesma at Immigrations Commissioner Norman Tansingo, king Data Sharing Agreement o DSA, bal maging mabilis, ing Pamili Bayon Impormasyon karing ating Alien Employment Permit o AEP. Agpang karing adwang mamuntukan, paintungulan ning pangimot ami kaating mabilis at masalese database system, anong nugarin maka-archives laring impormasyon, dokumento at aliwa pang maulagang papeles, ring banyagang talapagobra. Asahan mo naman, ing digitalization, ring prosesong kailangang dalanan, ring magnasang mika ating AEP, king daratang panahon. At tanda ng minunayang kinulayit isanto Papa Francisco, karing employers, pelalong karing gobyerno. Apasik na ngan ing pamagpasanting king kabilyan o obra, ring migrant workers, amagobra ban suportan ing sarili at karelang pamilya. At ako po, Ichinchin Nugid, Maya Paugtu. This is Brightlight News. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Masayang panugtuan, keninat pilasan at tigunaman, ring turuning pisamban, keniking, kwentuhang katoliko. Maya Paugto ning Diyos po kay kayungan, ini po Ichinchinugid at makiabe kayo pamurin po king DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ing Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. At welcome po king kay katamong Friday episode ning programa ning Commission on Catechesis ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, ing Kwentuhang Katoliko. At abayan nyo kami po king meto nga oras sa kwentuhan patungkol karing turuning banal a kapulungan Katolika. At ayan po, hindi po ako ang host nito, no? At magtatagalog po tayo for today's episode kasi may mga bisita po tayo, no? At mamaya ipapakilala po natin sila. So ang isa po sa kanila ay hindi po kasi Kapampangan mong. So ayan po, magtatagalog po tayo. At ayan mong, ikaw nang magsalita. Welcome po kay kakatamong Friday, Kwentuhang Katoliko. Ila po ring mag-handle. I was expecting to be late today dahil nga first Friday. Galing po ako sa Mass sa RC Cola, doon sa may Kalulot for the first Friday Mass. Shout out po, nagpapa-shout out po yung buong RC Cola family diyon po sa bandang Kalulot kay sakop po ni Father Jess. At medyo hindi ako nakikita, Brother Josiah. Medyo, yan. Paano ayan ba yan? po. Yun, thank you. Pare pa naman tayong malaki. Welcome po, Nepo. Very interesting po ining kakatamong kwentuhan. Although, syempre, bali naman, catechetical program covers different topics, Nepo. Reng turo, ding kapag masusyan, ang mga turo, mga aral, mga pagdiriwang, ang buhay po ng ating Catholic faith, our Catholic Church. We inform you and let you know being a catechetical program. Greetings po kay Father Robert Bong Di Feliciano, aming pong Director ng Commission on Catechesis at Lay Formation Institute. Father Joel Jomarsus, kapwa ko po Assistant Director at alam niyo siguro si Father Joel, no? The vlogger priest, no?
sikat sa pagbibigay po ng magandang pangaral sa mabuting balita using the social media to spread the gospel. So, nag-advance kami kahapon kasi usually yung Friday, we look at the readings for the coming Sunday. So, ginawa na namin yun kahapon dahil nga we are expecting two great guests here at the radio for pipagkwentuhan tayo po ining mi balita at makasayang milyari kapalyarian Karinking Parokya ng San Jose Talapagobra, Karinking Balen, Florida. We greet Father Alvin Manalang, their parish priest, and itong ating guest. Makikilala po natin sila a few minutes from now. So welcome po. Thank God it's Friday. And it is the first day of March. It's a first Friday. It is also the third Friday of Lent. So we have 4 more Fridays before Good Friday. At ito po yung the whole month of March is truly a blessed month. Chin, Aaron, and hindi ko muna babanggitin yung pangalan ng ating mga guests para magpakilala sila. It's really a holy month kasi we begin Lent and we end March 31, Easter Sunday. Buong panahon ng Kwaresma at pagbumula ng muling pagkabuhay. The season of Easter will happen within this holy month of March. Lenten, Holy Week, Easter will happen in these 30 days, 31 days. Okay, partner Aaron? May kapatid na pare, si Father Anthony Cortez. Ayun po. At bago po ang lahat, nais po nating pasalamatan si Reverend Father Edwin Semblante ng Patchem Missionary sa pangunguna po ng ating Misa King Radyo, kanina pong 11 a.m. So, Father Edwin, maraming salamat po sa pangunguna sa ating pong banal na misa. At ayan, Aaron, baka merong gustong sumali sa ating pag-uusapan ngayong araw na ito, at ibigay natin yung mga text line numbers. At syempre, dun sa mga gusto ring manood sa ating Facebook page. Sige po. Para po sa mga gustong sumali sa ating kwentuhan, sa mga greetings na gusto ninyong ipaabot, mag-text lang po kayo sa ating text line numbers. Para po sa ating Smart, 0918-351-8282. Para naman po sa Sun, 0942-357-4268. Meron din po tayong YouTube channel na nagngangalang ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/ASF Radio Station 919 FM. Meron din po tayong Facebook page na nagngangalang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Paki-mention na rin po ninyo ang inyong parokya para mabigyan natin ng magandang oras ang inyong mga parokya. Meron din po tayong Meron din po tayong ex-Twitter account na nagngangalang @radio_ASF. Meron din po tayong Instagram account na nagngangalang @ASFRadios. At para naman po sa mga gustong magpa-advertise, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At sa mga gustong mag-donate Go, Aaron! para sa ating radyo ng Archdiocese, pwede nyo rin pong ipadala sa ating GCash account number 0905-319-4871. Ikalag yung Joseph Mary Bakay. Di na kinaya. May pangalang Joseph Mary Bakay. Nagkapampangan na. Babae ito sa Florida, Father Pep.
Maraming salamat at ipamalita rin po natin sa iba pang mga tao na meron tayong radyo na makakatulong sa ating buhay kasalpantayanan. Buhay pananampalataya. Mahirap yung mag-switch. Opo, mahirap po. Mahirap. Kapampangan niya mo, kapampangan niya. Brigita, buhay ka sa laban. Buhay pananampalataya. Para dumami pa po tayong ating mga kakaluguran. Lugura. Ayan mo. Etane. Yes. At Mong, introduce po natin yung topic natin, no? Para magkaroon ng idea yung ating listeners and viewers. So, ang pag-uusapan po natin sa episode na ito ng Kwentuhang Katoliko ay Kapampangan po, no? Yung ating title, Minuline. Minuline. The Finding of the Image of Santo Niño of Florida Blanca, Pampanga. Sa Tagalog po, umuwi na or nakauwi na. Yes. Ayun po. At maraming salamat, Aaron, sa pagbibigay sa ating mga text line numbers at of course, yung ating details sa pagdodonate, no, Mong? Yes. Actually, Chin, very meaningful yung pag-uwi, minuline. Yung, di ba, si Jesus mismo nawala, di ba? Yung Holy Child, di ba? He was lost in the temple, no? Kaya lang 3 days, hindi 3 decades, no? Very, very, may hugot ba yung pag-uwi ng Holy Child gaya nung pagkahanap sa kanya. Di ba sabi ni Mama Mary sa kanya, bakit mo ginawa ito, anak, no? Kami ng tatay mo ay alalang-alala sa paghahanap sa iyo dahil hindi namin alam kung saan ka pumunta. The same with the Holy Child of Florida Blanca. Parang ang tagal na nangulila ng bayan ng Diyos na makauwi at makabalik yung nawalang imahin na ito. At ang ganda nung naging pamagat ng pagdiriwang na minuline, may kapagbalik na, nakapagbalik na ang ninyo. No? Alam naman natin po, hindi naman nawawala ang Panginoon. Lagi namang siyang nandun. Kaya lang, siyempre, yung mga larawan na ito, they are not only tangible signs of the faith, but also they are reminders ng mga intangible na hindi natin nakikita. They are signs, no? The tangible signs of the intangible. Yung tayo mga Katoliko, ganyan natin pinapahalagahan. We do not worship them. We do not make them gods or idols. Pero we reverence them kasi nga, they are tangible expressions of the intangible truths ng ating pananampalataya. Ano ba yung intangible truths? Na naging tao ang ating Panginoon, naging bata ang ating Panginoon, at naging Santo Niño siya upang tayong lahat ay maging mga holy boys and girls, children of God the Father. So, siguro it's time to introduce itong ating mga magsasalita, magsishare, magkukwento ng kanilang siguro napakatinding faith experience sa inyo to, no? Isang karanasan sa pananampalataya ang nangyaring ito. So, can we change our magandang dilag dito sa stage sa Kwentuhang Katoliko? Opo, ayan, no? Sa araw pong ito, ang ating pong mga makakasama dito sa ating Kwentuhang Katoliko ay sina Brother Josiah Duke Dondoyano and Brother Albert Foronda. So, mga sir, kayo po ay bumate sa ating mga kakaluguran. Ano po? At opo, sa mga kaibigan natin. Hello po, good afternoon po sa lahat. Ayan, marami po ang nagla-lunch siguro sa oras na ito. Lunchtime. Ako po si Albert Foronda, tubong Florida Blanca. At ako po ay isang ecclesiastical art worker. Yan po. Yeah. I restore images, I recarve images. So, yun. Tinutulungan ko ang Panginoon na ipakita ang ganda. At yung kagaya nga ng sabi ni Padre, tangible. Yes. Make the intangible tangible. Amen. So yun ang soul involvement mo, Albert. So ecclesiastical art
worker, restorer. Wala ka ng ibang involvement sa simbahan. Wala po as of now. Opo, Mhm. yeah. Saang baryo ka sa Florida Blanca? San Antonio po. San Antonio, kay Father Deo. Opo, Father yeah. Deo, Father Mga Norman. Halos kapitbahay namin yan. And then si Father, sino nga ba ang bagong pare? Omar. Opo, Omar. Yes. Pamangkin ni Father Norman. So this is Brother Albert Foronda. Okay, next. Welcome, brother. Good afternoon po at sa ating mga listeners. So, ako po si Josiah Duke Dondoyano and I am from Fairview, Quezon City. So, Paano ka nandito ngayon? ako po ay naging estudyante ni Kuya Albert sa paggagawa ng mga santo. Kumbaga naging assistant restorer niya po ako sa mga ginagawa niyang imahe. Albert, you have a school or No po, Padre. training? Kasi po ako, nung nag-i-start ako dito sa trabahong ganito, I would have wanted sana to be trained by a master. Kaya lang, syempre, mga busy yung mga tao, so wala akong nakilala to train me, but there are certain people na hindi bihasa, kumbaga, na tumulong sa akin. Yung basics ng paggawa ng santo, pagkukulay sa kanila, pagka-carve sa kanila. So, they are not considered quote-unquote masters of the craft. Pero sila yung inihandog sa akin ng Panginoon. Sila yung gift sa akin ng Panginoon to be able to come up with this. Dati po akong nurse. So, I am a graduate nurse. I am a licensed nurse. Wow. But Ibang calling. Apo, yeah. The Lord wills it that I am afflicted with an on and off depression, and then eventually, kaya po pala ganun, is I was afflicted with bipolar disorder. And actually, pwede ko ba sabihin? Nagkakilala kami because of depression. Bali, parang yun yung connecting namin ni... Middle ground. Yes. Yeah. Yung nagkaroon din siya ng parang life crisis ba yun or what? Na-diagnose siya with Alfred, depression. you were looking for a master pero hindi binigay. Yes pero po. eventually you experience yung co-learners, naging co-learners mo pa sila. Sama-sama kayong lumago, natuto dun sa yung craft po na yun, Yes. because I wasn't trained by a master, ang sinabi ko sa sarili ko, kapag bihasa na ako dun sa craft na yun, I would want to train young artists to, parang yung passion nila. Kasi for me, yung arts kasi is natututunan siya. Kaya lang, may mga tao kasi talaga na gifted by the Lord to be artist. Kaya lang yung environment nila, factor siya mga yes, yan. mga factors sila. So, I would want na dun sa isang factor, tutulong ako doon. So, Alam mo, Chin at Aaron and if I may butt in, isang kinaiingitan kong mga tao, those who know how to carve. Nakakaingit sila. Pero bang carver na left-handed? Siya. Nag-aaral pala. Nag-aaral siya. Kasi lahat na nakikita ko right-handed ako left-handed. Parang right away I feel kung left-handed ka, hindi ka pwede, hindi ka matututong mag-curve. No? But so he is a fine arts graduate po. Hindi ka pa na-feature sa isang TV. Hindi. Oo. Magkasama kami. Kasi Yeah. Actually, kanino ko pa Father sila Moy. tinitingnan. Yung may touching story doon na sa Our Lady of Lourdes po kami nagkakilala. Yung ni-restore mo. Restoration of the Tapos, image of Our Lady of Lourdes. I kept on looking at your face. Sabi ko, familiar itong taong ito. Parang na-picture sa, hindi ko lang gusto, ayaw ko lang magitin yung, kasi di ako sure kung siya nga yun. Kasi, very powerful yung nangyari dun sa Lourdes na yun yung restoration ng Lord. Anyway, ikukwento mo mamaya, no? So, how was the meet? Paano yung nagkakilala na kayo? Actually, dun nga po sa Our Lady of Lourdes because saan kasi yun?
Quezon In City. Retiro. Quezon Yes. City. From the Quezon City. National Shrine of Our Lady of Lourdes, Yes. Retiro, Quezon City. We do not call it Retiro now, no? Meron ng pero nasanay yung mga tao kasi dahil may Pares Retiro. So, Retiro ang tawag namin dun sa lugar. It was, I think, at the latter part of 2019, they called me kasi May 2, no, nakaschedule siya for canonical coronation on May 2 yun. of 2020. So naisipan nila na ako yung piliin for the restoration. But as we all know, 2020 was the time of the pandemic. So initially, tinanggap ko ang restoration because marami akong kaibigan na tutulong. Imagine the restoration would only, February. May ang occasion, Opo, no? kailangan kasi siya na naandun sa retablo on February dahil kapistahan niya. And then afterwards, so May, March, April, and then May 2. So 2 months lang. Lagari Lagari talaga siya. So friends, mga teacher, mga ganon, pero they were trained kasi sa restoration sa Cebu and then sa Bohol. Kasi marami ang na-damage ng lindol. So, nag-volunteer sila to help me out. We were, I think, 11 or 12 in a group. But because of the pandemic, nag-start na kasi kami February, March yata ang pandemic, no? March. Yung lockdown. So, nag-start na kami. We were stripping the layers of paint. So, 14 layers of paint. So, imagine ninyo, patong-patong na siya. So, there are details na hindi na makita. So, we were stripping the face and then nag-pandemic. Parang ako, in my heart, ayokong yung image is maiwan siya during the lockdown na ganun yung condition niya. Na tuklap-tuklap yung mukha. And then, pandemic the Our Lady of Lourdes, Health of the Sick, yung kanyang title. Health of the Sick, Comforter of the Afflicted. So I would have wanted to pray there at the National Shrine. Nagkataon lang na ako lang yung nagpa-lockdown. My friends, naiintindihan ko naman, they cannot leave their families. Siyempre, di ba? Everywhere may namamatay. You don't know the time. But I do believe at that time, kahit na medyo nagtampo ang aking nanay at kapatid, because I chose to be locked down. Then ang sabi, 2 weeks lang po. 14 days, and then out na yung mga tao. 2 years pala. So, on and off yun. So, ayun, nagkakilala kami because I was alone, and then nami-message ko siya, and then because graduate siya ng fine arts, and then napag-usapan lang namin, parang nagvo-volunteer siya. Sabi ko sa kanya, I do not know kung papayagan ka because you are from outside. Kaya nga ni-lockdown, maraming matatandang pare nakasakasama ko. They were all locked down. Kasama ko. Sa Retiro. Yes po. Mga Capuchins. Mga Capuchin brothers. So, I do not know kung makakapasok siya. Ngayon, ang ginawa ng mga pare, ang nasa a different building ka, no? Sinegregate siya for quarantine. And then, nagkikita kami tuwing morning. Nandun siya dun sa isang area. So, yung mga flowers muna, no? Sa feet ng Blessed Virgin Mary, yun muna ang pinagawa ko sa kanya. We cannot be in close contact kasi. Social distancing. Thankful ako na nakilala ko siya during that time at pumayag ang mga Capuchins na i-lockdown din siya. Paano umabot sa Jessica Soho? Because po yung Jessica Soho sa Santo Niño na po. Yung Lourdes, siguro Padre, yung inyong nakita is a documentation of the restoration of the Our Lady of Lourdes. Ginawa po yun ng mga Capuchins. Ang nakakapagtaka sa Lourdes, pare-pareho, no? Almost identical yung mga images. Mayroon kami dito sa Cavite, Can Bacolor, sa Cathedral ng San Fernando. Yeah. Almost identical lahat.
yung mga the way they are. Actually po, the devotion to the Our Lady of Lourdes is nanggaling siya ng Intramuros. And then may maliit na image na ginawa Dapat po nakikinig ng... si Ray sa Kakabetikan. Bacolor. Yeah. Actually po, ang Kabetikan Yes. ay restored the image Talaga? po many years ago. Before po siya napintahan ngayon. Wow. Tapos, ang Our Lady of Lourdes, galing siya ng Intramuros. And then, nag-spread out po ng mabilisan kasi yung devotion sa Our Lady of Lourdes sa entire Philippines. Yes. Up to a certain point na every house, every Catholic house would want na may grotto sila sa labas, diba? Sa garden nila. So I think yung image ng Retiro, because that was the very first image of the Our Lady of Lourdes In the in the Philippines. Philippines. So pinattern yung mga images natin Okay. ngayon sa Retiro. From Lourdes we go now to the Santo Niño. Opo. Paano nagsimula ang kwentong ito? So yung kwento kasi nung Niño, nakita ko siya January 11, 2024. So nagising ako 6 a.m. Tapos nag-scroll lang ako sa Facebook ko. And then a post caught my eye. Kasi meron kasi may mga friends ko sa Facebook ng mga nag-engage with trading of antiques, mga pickers. Collection o and kaya- trading, no? Yes, mga pickers, mga antique collectors. Kasi I myself is fascinated with antiques, Filipino religious art antiques. So, nakita ko sa post ng isang picker. By the way, yung picker, sila po yung... They're not really the seller per se. In a sense na sila po yung nilalapitan ng nagpapabenta. Tapos sila po yung hahanap ng possible client. So yun po yung work of trade nila, yung mga picker. So si picker, pinost po siyang 2 picture na picture siya ng mga items na nakuha niya the night before I saw the post. So nakita ko na kasi yung posted 6 hours ago. So that would be 11 p.m. the night prior I saw it. Tapos nakita ko siya by 6 a.m. Sabi ko, parang familiar yung Santo Niño. Gut feeling lang. Parang there's something about it that says na parang familiar sa akin. So, Josiah, it was posted in view of finding a buyer. Yes po. Yes, Opo. Dahil Pero- ngayon yung picker ang trabaho niya, ganun. Opo. Pero So, may owner yan, no? Opo, merong owner na po. Hindi dun sa nag-post ang... Hindi po. Opo. Kasi Okay. nakita ko po, Parang middleman siya. no? middleman, yes. Nakita ko po may mga kasama siyang mga items. Okay. And actually, dun sa photo, hindi siya talaga yung significant. Yung ninyo parang tinabi lang. Akala lang siguro nung picker, parang, sige, pakita ko lang. Actually, according to him, nagpo-post siya for the people to know na sa kanya, legit yung mga binebenta niya. Baga, walang scam, walang sabit. Kasi ang dami pong scammer ngayon sa Facebook, di ba? So for him, that Lalo is na sa just... mga antique. Oo, that is just his way to tell the people na eto, may pinanggalingan, legit to. Pag legit, ibig sabihin, Josiah, totoong antique, no? Yes. Hindi synthetic, hindi peke, no? Yes. So, that's for him to tell the people. Pero ako, siguro by providence din talaga, nakita ko siya that morning. So the thing, first thing kong ginawa, kinontak ko siya. What do you mean by the word trading? Para yung mga listeners natin familiar sa mga terms na trading, nagtatrade sila ng Opo. Parang naghahanap po sila ng ng sellers buyer. and buyers. Yes, opo. Pero ang seller po talaga dun, yung may-ari. Kinontak ko po siya. Actually, nung kinontak ko po siya, bad trip siya. Kasi late po siya natutulog. And that's 6 a.m. Opo. Hindi niya naman alam yung agenda. And then sabi ko, Kuya, check mo to. Then sabi niya, hala, baka nga yun na yun. Kami po, gut feeling lang po kami talaga. Kinontak ko siya as early as nung nakita ko po yun. Pero nung nakita ko po kasi yung post, may mga nagtatanong na po, specifically for that ninyo. Kapag may mga ganun sa Facebook post, alam mong meron talagang interest ng mga tao doon sa ninyo. Or may kwento itong imahin na to. They saw something in Yes. that. So ako, alam ko na, umaasa ako na mapupunta sa amin.
Pero the probability na baka hindi na din kasi kagabi pa pinost baka nakaalis na, baka may iba May nakakuha na. May nakakuha na. So, nag-message ako. Pasintabi po, did it have a prize? Yes po, but yes, meron po. Okay. But Okay. Undisclosed. oh, Yes, okay. Kaya nagpasintabi ako. Opo, yeah. Hindi Yes, dapat i-disclose. Okay. And then, I messaged him that morning, that 6 to 7. Wala, hindi siya nag-reply. To the point na minessage ko pa yung asawa niya. Kasi I was that desperate din na ma-reach out ko siya. asawa, Asawa ng nung picker. So, nag-research ako. So, I go to that point din para ma-reach out ko. Kasi walang reply eh. Nag-reply siya mga 8 a.m. Nasa 2 office hours na after. ako. Tapos, ang una niyang message sa akin, "Good morning po, nabenta na po kagabi pa." So, akala ko po talaga wala na. Nandun na kami sa point na, wala na. paano siya mapupunta? Paano siya... sa amin naman po is more of a gut feeling naman. Wala naman po kami, di po kami sure na yun talaga. Pero kami, we're clinging to the hope na sana siya yun. Yung nawawala sa Florida. Yes. Opo. Hinahanap nyo talaga. Padre, kasi matagal na siyang nawawala. Yes. So, personally, Kasi kanina pa binabanggit ni Josiah yung gut. What is it about that gut feeling? Bakit? Ano yung gut? Saan lang gagaling yung gut feeling? Meron bang hinahanap? Meron bang yun nga, missing na image na parang sana ito na yun. Kasi you were repeatedly saying it over the radio para makasunod sa takbo ng usapan natin yung ating listeners. So, actually po kasi kami sa Florida Blanca, siguro I couldn't talk para sa lahat ng mga tao sa Florida Blanca, but almost 33 years na nawawala. So, parang nawalan na kami halos ng pag-asa na matagpuan pa siya. But siguro yung sinasabi mo, Padre, na gut feel, it is because during the pandemic, from Retiro, nag-request siya sa akin dahil nagkasakit ang father niya na kung pwede, manirahan siya dito sa Pampanga, particularly sa Florida Blanca, para tumulong sa akin sa pagtatrabaho ko. And then, sa kanya, may matirahan lang siya and then food, yung mga ganon. Yun yung ano niya. At saka para matuto sa craft na to. During the pandemic kasi, walang nagsisimba. Pero that time na mag-open ang church ng Florida Blanca, kasama ko siyang nagsisimba. Kung minsan may mga days na ordinary days, magsisimba kami. Sinasabi niya na yung image parang may disconnect. Pwede mo bang ikwento, parang brother? nung nakita ko kasi sila, kasi tinetrain niya ako sa mga antique Filipino images eh. So I know the styles, naging familiar ako. Nung tinitignan ko yung nasa altar image, parang mix match siya. Hindi sila... anong image ang nakikita mo? Saan? Yung San Jose nila na San Jose Ang patron, ang image. Na may hawak na Holy Child? Yes po. Yes, Mong. Yes. Kasi, Yun ang nawala. Kasi po, ang St. Joseph, natira po sa amin sa Pampanga. Ang ninakaw po ay ang hawak-hawak niyang bata. Opo. Parang akay-akay po niya eh. Parang nagkukwentuhan sila habang... parang pauwi. Oo, parang pauwi sila from work. Ini-insenso ko yun every time I say Mass in Florida Blanca. The Every image of fifth St. Sunday. Joseph is an antique one. Siguro sa history po kasi ng simbahan, tinatag siya latter part of the 1800s. So, 1800s, ilang taon na ba siya? So, 'di ba? So, More than 100. yes, more than 100. So yung Holy Child na hawak niya, hindi na yun? Hindi na yun ngayon. Actually, yung latter, yung ngayon, naka-enthroned sa simbahan po namin is made by a well-known Kapampangan carver, Nick Luge of Apadia. Yes, kaibigan namin. Opo, yes. Kaibigan ko Ng rin mga po. pare. Shout out kay Hi, Nick. Mang Nick, Ate Neri. Yung Opo, siya po yung naka-enthrone. And for him, parang kapag nakikita niya, may disconnect kasi antigo yung tatay and then newly made yung... Kasi in fairness kay Mang Nick,
No, yung pagkakaukit niya dun sa ninyo, napakaganda. Kaya lang siguro yung image, wala po kasi kaming natirang mga photos sa Florida Blanca na malapit yung kuha. So, yung mga details ng ninyo, ganito, ganyan, hindi mag-match. Ang alam ko may dun sa hawak ng siyang St. tool. Joseph. May hawak. Yes, may hawak po siyang toolbox. Ganun po Kasi yung ini-incense ako every... image. Yeah. Regular ako. At ang ano ko lang, naiintriga ako, Alfred, dahil Albert, we were never, it was never made public. Kami, no? Kasi po, na nawala. Yeah. During the time of Among Tans, Panlilio, Yes. ang mga tao po sa Florida Blanca, most probably yung mga well-known families ng Florida Blanca, they would have wanted, according to my brother, may nakakwentuhan siya, they would have wanted na after mawala ng ninyo, i-procession si San Jose sa ruta ng procession ng Holy Week, yung malayong procession, na mag-isa lang siya so that the people would know, we will become aware na May kulang. na nawawala ang ninyo. But because of that time siguro, I couldn't speak for Among Tans. Siguro ayaw niya muna na yung controversy, ganito, ganyan. Siyempre, anong ginagawa ninyo? Bakit nawala? Ano ba ang nangyari? Yes. Sinong kumuha? Sinong kumuha? So, they do not know really what happened. According to them, pagkatapos yun ng kapistahan, kasi it was an old tradition noon na kapag kapistahan niya, from the main altar, Yes. ibababa siya. Dati nasa main altar siya, Opo, no? and then ibababa siyang ganon for the feast day. Sa unang araw ng novenaryo, nakababa na siya. Andun lang siya. But according to them, it was not the processional image. Naka-enthrone lang siya. Doon, ibinaba sa retablo. Hindi siya nilalabas, Opo, no? Hindi siya nilalabas. But according to Kong Arnel, after na yun ng fiesta, we do not know really kung May 19 na feast or yung May 1 na feast po namin. Basta March ang natatandaan 19 or May. Yes, March 19. Or May 1. Or May. Basta after ng kapistahan, nandun pa siya dun sa ilalim. Nagre-ready daw sila for a wedding. Kumain lang daw sila ng lunch. Actually, it was a late lunch. Nasa baba ang image. Opo, nasa baba ang image. Images. Dalawa sila, Yes, no? yes. Hindi sila Isang base lang po yes, sila. So, pero detachable yung ano. actually, yung hindi ninyo. ko po alam kasi according to Kong Arnel pala, nung nawala ang ninyo, hindi pa siya naghinala na ninakaw siya. Kasi according to him, may matandang babae na caretaker talaga ng ninyo, and then every now and then nililinisan niya po ang santo ninyo, nahuhugot siya sa Akala base niya. niya. But only those who know how to extract the ninyo could actually get him from the base. Kasi nga hawak-hawak siya ni San Jose. Kulit din niya. Yeah, opo. Kawawa naman si St. Joseph, Opo. no? Actually, ang He would have been grieving that time. yes. Nung, In my mind, dahil restorer po ako ng mga antique images, nung time na nabalik na siya sa amin, I think pinutol po yung mga daliri niya for them to be able to extract the ninyo at tangayin nila. Kasi now, parang I'm 100% sure na yung apat niyang daliri, yung nakataas po na kamay niya, yung apat na daliri, hindi na po original sa kanya. So, may mga dugtungan kasi. So, nagtutuklap kami ng mga paint ngayon. So, may dugtungan. nung makita Putol-putol nung po makita yung mga nyo, daliri. buo yung daliri niya. Nung makita po namin, ni May Brother mga- Duke, may dalawang daliri po na Putol. Dangling na. Oo, dangling na siya. May peg sa loob, pero alam na alam mong hindi niya daliri yon kasi yung kabila niyang kamay, may yung iikse style. yung daliri kesa dun sa nakataas.
mahahaba yung daliri niya. So So siguro it takes an expert to realize this no inconsistencies Yes po. Opo. Yeah. para ma-filter mo yung original dun sa mga Opo. naging later Yeah. additions. And then na lang. before po, I think broken din yung arm, pero napatunayan po namin ni Brother Duke na intact yung arm, hindi nila pinutol. It is just that siguro doon sa force Pagbigla. pagkakaano niya, gumalaw Nag-crack. po siguro dito, nag-crack yung dugtungan. What is it made of? Wood? Wood po. It is made up of wood. So, yun po, as an ecclesiastical art worker, yun yung masasabi ko na nangyari doon sa ninyo. And according to Kong Arnel, 4 na lalaki yung nakita nila na nasa halos pintuan na ng simbahan nung nag-lunch sila. Mawala Pagbalik na. nila ng lunch, nawawala ang ninyo. Hindi pa sila nagpanic. Actually. Dahil So, akala nila nilinis malalong lang. excited yung ating listeners and viewers kasi aalamin mamaya kung how you were brought to paano nyo nakita, paano kayo dinala at how it happened na naiuwi at minuline ing santo. Okay? Break. Sige po, mag-break muna po tayo at pakinggan po natin yung iilang mga paalala at pakinggan po natin ang kantang Sayong Piling by Himig Hewswita. We'll be back po. For people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber Technology, for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber Technology. For inquiries, call FiberX hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. Anong benepisyo ang natatanggap mo sa mga iniinom mo? Makinig kay Aling Severina Ortiz. Ako po si Severina Linsasagin Ortiz, taga Barangay Tumbaga 1, Cariaya, Quezon. 51 anyos na. Napakaganda po ng naging resulta ng pag-inom ko po ng Mars Capsule. May high blood po ako. Tapos yung time po na nanlalambot ako, pag inom ko po ng Mars Capsule, hindi na po ako masyadong napapagod. Marami pong benepisyong natatanggap pag inom ng Mars Capsule. Ang Mark Capsule Herbal Food Supplement ay mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa inyong lugar. Tinawag mo ako, O Panginoon, dagli akong tumugon sa tinig mo. Tanda ng pasasalamat sa pag-ibig mo, na sa tuwin ay nadarama ko. Ako'y namangha sa iyong kabutihan, tunay na wala kang katulad. Sa bawat sandali ng aking buhay, ikaw ang siyang gabay sa
At nagbabalik po ang Kwentuhang Katoliko at narinig po natin ang awiting Sayong Piling by Himig Jesuita. At Father Mon, Minuline. yes. Andito pa rin tayo Minuline. sa ating Opo. topic, no, na minuline. Alam natin, excited yung listeners and viewers natin from all over the world, Josiah and Albert, na punta tayo ngayon doon sa, di ba, tinawagan ka niya, and how did it lead to meeting the picker and ano? Actually po, that morning, di ba, Yes. sabi nga niya po, hindi na po. Ang ninyo po ay napunta na po. Hindi na po available, no? Sabi niya, sayang, wala naman sa akin eh. Napunta na daw po ng Rizal. So, the night kasi, yung pinagkuhaan ng ninyo is from Parañaque, and then it was sold into a private collector sa Rizal. So, wala na sa kanya. And actually, siya kasi, kino-convince na niya ako na wag nang habulin. Kasi it's a done deal na. Kumbaga, yung client niya is matagal niya na pong client, and he doesn't want na parang, alam niyo, nabenta niyo na, tapos babawiin pa. So, sa kanya din yun eh. I understand him that it's his reputation as a picker, as a... Tsaka some buyers want privacy also. No? Yes, opo. Pag nang nasa kanila na, ayaw nila ng istorbo na may nagtatanong pa. Kaya, naintindihan ko din eh. Hindi ko na po pinilit. Because I understand that time that if I insist, he may resist. Kasi, alam niyo yun eh, mahirap ipilit ang bagay na alam nating hindi tayo sigurado. Yeah. Lalo na kung ang nakakuha ay hindi seller, kundi collector lang talaga. Yeah. Gusto niya lang talaga na mabasa kanya. So that time, ang sabi ko na lang sa kanya, sige po, di po kami mangungulit. We will collect pictures Collect pictures na lang kasi on our part, yun na lang pong gawin namin eh. Kasi parang ako din po, nakikita ko din na it's difficult for us to claim without photographic evidences. Until lunchtime, so nagkausap kami ng umaga. By the way, ako lang po yung kinausap niya eh. Sabi niya, out of more than 50 inquiries, ako lang daw po yung sinagot niya. Kasi may ganun nga pong kwento, nagulat din po siya eh. Hindi niya po alam yung background, pero may ganung claim. Pinapakita ko po sa kanya yung photos, nag-aalangan siya. Kasi, he's a seller, it's a done deal. Kami naman, wala po kaming concrete evidence. More of a gut feeling, tas konting pictures. Yun lang ang liit lang kasi ng photo. Pero apektado siya sa kwento, I'm sure, right away. Yes, Opo, sobra. At tumutulong na si San Jose noon. Kaya po nagsasorry ako. Until that lunchtime, edi sabi niya, sige po, hindi ko na po pipilitin. So, siguro mga 2 hours akong balisa that time. Kasi sayang eh, baka yun na siya. Diba? Until lunchtime, kumakain ako. Yung laptop ko nagre-ring. May tumatawag. At actually, that time, hindi ko nga alam na siya yun. Hindi ko din alam na sa akin yun. Sabi lang sa akin, Josh, yung laptop mo nagre-ring kasi sa laptop nakakonect ang internet. And then, sabi ko, Kuya, ano po yun? Ang sabi niya, ang bungad niya sa akin, Kuya, babawiin ko po ang ninyo. Sabi ko, bakit po Kuya? Akala ko po ba? Done deal na. Akala ko po ba okay na? Sabi niya, Kuya kasi, nung umagang magkausap kami, tinatanong ko siya, pinakita ko yung picture ng San Jose, ng Florida Blanca. Sabi ko, Kuya, tingin mo ba? Ito yung partner niya. Tapos sabi niya, nung tinatanong ko daw siya about that, sabi niya, parang feeling niya, may bumubulong daw sa kanya na tulungan kaming ibalik. Yeah. Sabi niya. Miraculous, no? Kinikilabutan ako. And then yung hair. Oo, kasi tinatanong ko yung hair eh, yung the way ng ukit ng hair ng San Jose. Ang sabi ko kasi, similar sa ninyo. Yeah, ang sabi ko kasi, if only we have a close Clear photo of the Nino, yung mga details niya, no? madidiscern ko kung siya yung Nino ng aming San Jose. Kasi, ang carver, i-execute niya yung the way he sees and imagine things, yun yung lalabas. So, And another thing kasi, di ba matagal na niyang client yung nakakuha? Nung kinento niya Buti dun na sa lang cooperative din yung client na yan, Actually, no? yun nga po yung pinagtataka niya kasi
hindi na nagtanong ng evidence, hindi na nagtanong ng Nung binawi na niya, Opo, no? parang sabi, sige, ibalik natin. Kumbaga, nagulat siya na ganun din po yung, ganun ka-accommodating yung He must have nakabili. also told the story Yes. to the buyer. To Opo. the buyer. Yes. Tapos po, nagulat siya na ganun ka-smooth. Tapos sabi niya, Kuya, tutulungan ko po kayo kasi kung hindi po ito yun, hindi na ako makipag-cooperate Pero ako po mismo na-convince din daw po siya. And So, then, what brought you to the, Ako po kasi, nung tawagan niya ako, Yes. gaya po ng sabi niya, mainit ang ulo ko. Kasi, nag-alarm po yung everyday, mag-a-alarm ang aking cellphone at 5:34 talaga yan, no? 5:34, magde-decide ako kung magsisimba ako that day. Because I am afflicted nga with bipolar disorder, I take medication for me to be able to sleep. And then, may mga days na kailangan kong i-increase yung dosage kasi hindi ako makatulog-tulog. So, at that night, almost triple dose ako before ako nakatulog. So, parang bangag yung pakiramdam and then, nilalagnat pa ako that morning. Nung tawagan niya ako, di ba? tapos nakita ko kasi yung ninyo. Pagkatapos, hinanap ko sa kwarto yung ng kuya ko. Yung yearbook niya, nung kindergarten pa siya. Nandun kasi, yun lang yung photo Parang ng may ninyo. picture, no? Na ako. Malayo pa yun, Opo, no? yeah. And then nung niya, naisip ko talaga, takbo ka ng simbahan. Yun yung una kong naisip. Takbo ka ng simbahan. Humingi ka ng tulong kay San Jose. So ako, I rode my bicycle. Then, takbo ako agad ng simbahan. On the road going to the church, yung pamangkin ko, nakasalubong ko, nakamotor. So, takbo kami ng simbahan. Ang ano ko lang doon, sukatan ang San Jose. Kung hanggang saan yung kamay niya. Pero nung susukatan ko kasi siya, na-realize ko, teka muna, aakyat ka ng sanktuaryo, aakyatin mo si San Jose without even informing the parish priest of what's going on. Baka ano na naman. Diyos ko, baka ma-CCTV ka, ganito, ganyan, nakakahiya yung ano na yon. So, I was actually looking for Padre Alvin. Father Alvin. Ngayon, bigla-bigla, si Among Alvin, malakas ang boses niyan di ba? Nag-ano siya na, Oy, anong ginagawa ninyo? Ganito, ganyan. Good morning. Anong pakay natin? Tapos nakilala niya ako. Oh, Albert, bakit ka na andito? Pinapagawa niya kasi yung ambo ng Florida Blanca. He would have wanted na ako yung mag-design. So sabi niya, kukunin mo na ba? Sige, kunin mo na. Ganito, ganyan. Tapos sabi ko, Padre, hindi po yun yung aking sadya today. Pwede ko po bang sukatan si San Jose? Then nagtanong siya, ay, bakit? Tapos sabi ko, I think, Padre, nakita namin ang ninyo. Ang nawawalang ninyo. And then, parang tinitigan niya ako, mga 3 seconds siguro, na nakatitig siya sa akin. Pagkatapos sabi niya, ano? Inulit ko, I think, Padre, nakita namin ang nawawalang ninyo. Humarap siya sa tabernakulo, nag-sign of the cross siya. Diyos ko, sabi niyang ganon. Tapos, tumingin siya sa akin. Sabi niya, sige, sukatan mo. Tinapik niya ako sa likod. May papangadi. Ano ba sa Tagalog yun? Magdasal tayo. Ipagdasal ko raw siya. Ipagdasal, parang ganon yung term niya. May papangadi tong. And then, tinapik niya ako sa likod. Sige, sukatan mo na. And then, may kausap pala siya, may ka-meeting siya doon sa side ng simbahan. Bumalik siya doon. Tapos ang sabi ko pa naman sa sarili ko, ganun lang yung reaction niya. Siguro dahil hindi siya taga Florida Blanca. I would have expected kasi na maraming tanong, ganito, ganyan. Hindi ko kasi alam na may ka-meeting siya. So, iniwan ako, sinukatan ko, and then I messaged him. And then, si Among Alvin, nung nakita na ang ninyo, dinivulge niya na during the pandemic kasi, dun siya na-assign sa amin So, walang mga misa, walang ganito, ganyan. Yes. So, yung fiesta na pwede nang magprosesyon,
ang amin pong patron, siya yung pinrosisyon. For the very first time, after many, many long years, siya yung naging processional image namin. The very first procession after the pandemic. Yun ba yung dinala sa bahay ng mga... Makapulot. Ano na nga ba? Opo, may chapel Isa, kasi. sa Opo, para... Fortuna. Opo, para may traslasyon Kinala siya. Kuya... Opo. Ano kasi? Yeah, Nagmisa ako dun eh. Opo, And opo. San Jose was there. Yes, opo. Dahil translation ka the following Opo, day. yeah. Sa mga kay Kuya... I forgot the family. Anyway, mamaya. Aguas. Yes, Aguas. mga Aguas po. Yeah. Kuya, Dr. Aguas, yes. Opo. Tapos, yun, from that moment on, nalaman ni Padre pala na nawawala ang aming ninyo. Kaya pala every time in the morning na magsisimba kami, e-enter siya dun sa side door ng altar, titingin siya kay San Jose, and then, pupunta na siya sa table, sa altar table. Ngayon pala, ang dasal niya is, muli na ka. Muli na ka. Umuwi ka na. Umuwi ka na. Diyos ko. So, for 2 long years, every day, he was praying that our Niño would come back. Ako naman po, nung namatay kasi ang father ko, parang nag-ano ako kay St. Joseph, nagkaroon ako ng hinanakit kay San Jose because parang sinik ko kasi yung intercession niya para ang father ko is makaligtas. 41 days si Papang na nasa ICU. Pinagdarasal ko talaga kay San Jose. For a father, from a father, hingin mo sa Diyos Ama, Apong San Jose, na pagalingin yung tatay ko. Pero, my father died. So, during that time, ang sinabi ko, I would never, ever, ever restore an image of Saint Joseph again. Yung image po ng gwagwa, kalaki-laki nila, di ba? Bigla na lang dinala sa akin. And then, ang sabi ko, ay hindi, sobrang laki niya, hindi siya magkakasya ng bahay. So, kuya, ikaw yung gusto naming mag-restore. So, ang ninyo, pinasok ko ng bahay sa San Jose, nandun sa labas. Parang, hindi pa tayo bate, ganito, ganyan. So, ganun yung naging reaction ko. And then, that's a year before the pandemic. Yung mga images ng gwagwa is, nirestore ko sila kasama ang dambuhala nilang San Jose. And then, nagkaroon ng lindol ang Pampanga, di ba? Yes. Nabali yata ang leeg ng ninyo, and then, ang San Jose nag-tumble down siya. Binalik na naman siya sa akin. Sabi ko, Apong San Jose, hindi pa tayo bati. Bakit ba pabalik-balik ka sa akin? Siguro yun yung pagsuyo ng isang ama. Kasi I realized nung nandun ako sa retiro, kasama siya, wala na akong tatay eh. Kailangan ko ng father figure. So naisip ko, bakit ka magtatampo kay San Jose? Siya yung magiging tatay mo, oh. So, nung March 19 na fiesta namin sa Florida Blanca, maliit na pista, naisipan ko na humingi ng tulong kay San Jose. Para lang yung pain of losing my father, ma-address siya. So, nung bumalik kami ng Florida Blanca, nagsisimba kami. Ang sabi ko sa sarili ko, magdarasal ako ulit. Sana, ipa-restore siya sa akin. Kasi many images around the Philippines, na-restore ko na sila, mga koronada from Gapan, ang koronada nila. Our Lady of Remedies, ang atin pong... Gapan yung Divina Pastora. Opo, Divina Pastora. Ako Di ba din po ang magiging nag-restore. basilika? Opo, yeah. Sa April? Opo, Sa yeah. April. Tapos... Nandun ka sigurado? Opo, sana. Pinicture namin sa kwentuhan. Na-realize ko po kasi na siya yung patron namin eh. Bakit hindi siya ipunta sa akin? But for many years kasi, pinapa-incarna siya sa iba. Ngayon, ang akin is, ang pinagdarasal ko talaga, di ba si Among Alvin, pinagdarasal niya, muli na ka, muli na ka. Nakafocus siya sa baby, sa Santo Niño. Sa Santo Niño siya nakafocus. Ako naman, ang prayer ko, nakafocus kay Apong San Jose.
ang sabi ko sa kanya, you are my father now. May the Lord wills it that your image umuwi muna panandalian sa amin. Nasa San Antonio, walking distance lang naman. I-restore ko ang San Jose. Nung nakita ang ninyo, doon nag-dawn sa akin na yung prayer ni Among Alvin at saka yung prayer ko to restore. Pinakinggan, no? Opo. Kaming dalawa ni Brother Do kasi nagdarasal na ma-restore namin ang Apong San Jose. Ang amin lang is parang yung disconnect na sinasabi niya between the image of Saint Joseph and the child Jesus, i-connect namin bilang ecclesiastical artist, gagawan namin ng paraan na magmukhang parehas. Magmukhang parehas na antigo sila, make. So Kahit wala na yung opo, nawalang it dawned on me na siguro si Lord, yung dasal namin ni Brother Duke and then dasal ni Among, kasi I am not sure, pero yung mga taga Florida Blanca, siguro sa tinagal-tagal ng panahon, wala sigurong tao sa Florida Blanca na everyday nagdarasal na muli na ka, muli na ka. Kaya po yung program ng ng pagbabalik niya, yung procession niya, naisip ng kapatid ko na yung title magiging is Mulinak, Minuline. Minuline. And then kapag po ibabalik namin siya eventually, kapag po natapos yung restoration, kasi si Among Alvin, at that very day na naibalik ang ninyo, ang sabi niya, I know na i-restore mo ang ninyo. Si San Jose, gusto mo ba siyang i-restore? So, on that very first day ng sa Santo Niño. Ilang araw ang hinintay nyo ba? O yung mismong araw na yun, nakuha nyo? Yes po. Wow. Nakuha Anong po araw yan? January 11. January 11. Yes. January So it all happened in a day. Yes. From Hindi po morning namin- up. Yes. We were stressed out actually. Di ba, kinausap ko po si Among Alvin. Mm-mm. Nung sa bahay, ang sabi niya, nabenta na. I was heartbroken. Ang sabi Kasi ko, ano opo, sasabihin mo kay Father Alvin, no? at saka, hindi po kami sure, pero gusto ko pa rin na yung ninyo na yon is mahawakan namin. What if? Yung what ifs ko kasi is I am 80% sure na siya yung ninyo Siya. namin. So yung 20% I have doubts. And then, yun nga, nung sabihin ni brother sa akin na nabenta na siya, okay, I have hope. Ang sabi ko, magkokolekta ako ng mga photos, habulin namin, pilitin namin yung picker na sabihin sana sa amin kung sino yung nakabili. And then kami yung magdidirect contact doon sa nakabili. Kung may photo kami, may photo evidence, paano ko gagawin yun? So kumontak ako ng mga alam kong merong connect, kagaya nga nung sabi ninyo, Padre, ang mga pamilya sa Fortuna, baka may naitago silang photos, ganito, ganyan. At meron naman, Opo, no? baka. So, kumontak po ako. And then, may visitor ang mother ko, sila yung mga nag-aral ng St. Augustine, baka makilala nila yung ninyo kahit na malayo yung shot. So, ang sabi ko, kung may unang makakaalam regarding dito sa, we were in a quandary, ang mother mo, bakit hindi mo lapitan? Yun yung sumisiksik sa isip ko. Sabi ko, bahala na kung mabokya, di mabokya. Pero kung yun yung ninyo namin, I would still want na magkaroon kami ng pag-asa na may ibalik siya. So I told my mother. Then, nandun yung best friend niya. Nung nakita nila yung photo na sinend sa akin ni Brother Duke, nangilabot sila. Oh my God, sabi nung kaibigan ni Mama, yan ang ninyo natin. Yan siya. And then, siguro dahil sa matanda na sila, alam nila yung form ng ninyo. From that hour on, si Mamang hindi siya nakapagluto ng lunch. It's been missing for 30 years. No? 33 years, 33 long years. Parang sa mind niya, ang umiikot talaga sa mind niya, we have a chance na makabalik siya. So, yun yung nasa isip niya, hindi siya makafocus dun sa work niya, ganito, ganyan. Kinontak niya yung mga classmate din niya. So, we formed a prayer warrior group for the Niño to come back sa Florida Blanca. So, morning,
early morning, may prayer warriors na kami na binuo. And then lunchtime, nagkaroon kami ng pag-asa nung sabihin nga kay Brother Duke na babawiin ko ang ninyo. Kasi sinabi ko din naman sa kanila na, kay Picker na, hindi kami sure, 100% sure. But if kung siya man yun, sana mabigyan kami ng pagkakataong makauwi siya sa Florida. Yes. Kasi sabi ko sa kanya, yung post niya, sabi ko, kuya, may kasama po yan. At saka, nung nakita ko po siya, para siyang nawawala. Para siyang nawawala. Sabi ko sa kanya. Hinahanap ang tatay niya. Pero alam mo, Albert, very touching yung kay Father Alvin, no? Yung, imagine, kung siya na 30, hindi na niya alam ang nangyari. Yes po. Malayo na siya dun sa panahon na nawala yung ninyo. Para he would long. Pero bakit dinadasal niya yun araw-araw na muli na ka. It would have been very easy na kontento na siya dun sa dinatnan niyang... Anyway, ang pagkawala naman long ago na. Pero bakit nag-insist siya dun sa prayer na muli na ka. Kahit nakikita niyang meron ng... Somebody must have told him na talagang hinahanap in his heart. As in, para siguro... Kasi si Among Alvin, di po ba, kung naaalala natin, Year of St. Joseph noon. Yes. So, nagkaano-ano po siya eh. Para siyang ang sabi ko nga kay Among Norman, kasi di ba, si Among Norman, taga sa amin, Florida Blanca. And then yung pamangkin nga po niya, si Omar. Si Father Omar, taga sa amin. Both of them, sa baryo po namin. San Antonio. Nakauwi ang apong ninyo, January 12, birthday ni Among Norman. And ang pong baryo namin is San Antonio. At saka first day of Novena. Yes, first day of Novena Day for the Santo Niño. Doon umuwi ng Florida Blanca ang apong ninyo. And then, during the Mass, binanggit ni Among Alvin na, wow, what a birthday gift it is for Among Norman. Kasi, nakabalik ang Santo Niño, birthday niya. According to him, I don't know kung tama po siya, walang ibang pare na Kapampangan na birthday nung araw na yon kung hindi si Among Norman. And then, taga-barangay San Antonio, ang patron ng mga nawawalang bagay is San Antonio. So parang nagkatugma-tugma na. Opo, ang sabi ko kay Among Norman, in his mind kasi ang sabi niya, what a wonderful story it is. And then, bakit naisip ni Among Alvin kaya na banggitin ako? Tapos ang sabi ko sa kanya, alam mo, Padre, ang tingin ko, the Lord is, it is as if the Lord is weaving a tapestry, a beautiful tapestry. And then we are the strings na needed dun sa beautiful tapestry. Some of us, medyo yung kulay is pale, ang kulay ng iba are brilliant, pero gumagawa ang Diyos ng pattern na lahat ng tao nakakailanganin niya, lahat ng sinulit is magja-jive together for us to be able to present a beautiful story. Yun po. So, naka-restore ngayon si Apong currently restoring the sa Apong iyo? Ninyo. Opo. Because kailan siya ibabalik? We are targeting po sa feast day ng May 1. Paano yung ngayon, yung Holy Child ngayon? According to Among Alvin, ngayon po ang sabi niya, it's a joke po siguro. Ang sabi niya, tuwing titingala siya ngayon, kaya kung San Jose, naaawa siya doon sa image. OMG, parang ganun. Oo, mawawala ano mangyayari sa'yo. But according to him, the How Niño, old is that? 3 decades to? 2014 po siya, inukit ni Mang Nick. There is another Niño, sa term ni Among Tans na wala po siya. So, they would have wanted na medyo hush-hush yung pagkawala ng Apong Niño. Mabilis po silang nakapagpagawa ng Santo Niño to be with St. Joseph. And then, siguro yung mga ibang tao sa Florida Blanca, hindi po talaga nila alam na nawawala ang Apong Niño. Kami, kaya po namin alam, best friend po ni Among Tans ang aking lolo nung naandun siya sa Florida Blanca. And then, ang lolo ko is a lay minister. So,
Alam So niya yung ang nangyari. pinangpalit nung mawala 3 years ago. 2014 po siya, yung nasa altar Yeah. namin. Ang sabi po May ni- nauna pa doon na pinagpalit. Opo, merong Nasaan na image. yun? Parang hinala lang po namin, kasi ang nag-finance po pala sa pagpapagawa nun ay ang pamilya ni Among Deo. Maybe nasa kanila po, hindi po namin na-ask pa, pero siguro nasa Florida Blanca lang yung image. The first replacement. Opo, no? opo. We would want to ask Among Emil Giao, kasi siya yung pare during the time na nagawa po yung Yung ninyo ngayon. 2014. 2014. Sila po, 3 pari po Team sila. ministry sila noon. Opo, yes. Team ministry sila. So, ang sabi ni Among Alvin, nakakaawa naman yung image. Bigyan natin siya ng rightful place sa simbahan, siguro near the door, para ma-remind yung mga tao na nawala ang apong ninyo. Every time na makikita mo kasi, bakit may ninyo dito sa entrada ng simbahan? 10 years old yun kasi Opo, 2014. yeah. Parang you would tell the story again. Ito yung storya kasi niyan, ganito, ganyan. So, people would be reminded na once in our lives, sa history ng Florida Blanca, nawala ang aming apong ninyo. So, and then sana, parang ang vision po namin ni Brother Josiah is, sana every year, may celebrate namin yung pagbabalik niya. Commemoration. Yung 12, January 12. 12. Which is usually the beginning of the novena. Opo, yes. Ng apong ninyo. Siguro magfo-fall, every year siguro magfo-fall yung 12. Within the novena. Within the novena period. Always. So, sana may i-celebrate namin for the future generation to know of the beautiful story ng pagbabalik ng apong ninyo sa amin. Tapos na ba yung mga songs natin? Meron pang isa? Siguro bago mag-conclude, Chin, Aaron, last song? Or for the na lang po muna, Mong, text messages, no? Okay. Feeling ko marami-rami yun. No? At saka yung mga comments natin, Facebook Live Kasi comments. Josiah and po. Albert, eventually this is a faith story. Yes, and we po. will want you to share as last words to our listeners that this pamanuli is a story of faith. Yes. Okay? Ayun po. At para po sa ating mga Facebook Live comments, mula po kay Grace Somera, Amen. Amen. At mula po kay Early Garcia, Maya Paugto po, thank you po. Among Edwin Semblante, katang masanting misa at homily. Idan and Early Garcia po, Denny, thank you po kayong topic tamo. God bless us all. At mula po kay Lota Garcia, happy first Friday po watching with you. At Claro J. Sulit, good afternoon po, RCASF Bright FM. Hi Sir Albert Foronda, I hope you are well. Sana matulungan niyo po kami ma-restore yung Santo Niño ng family namin. God bless you all. Family Sulit po ata ito, no? Mula kay Claro J. Sulit. At hello po kay Sevilla Caputero. Mula kay Verna Soriano at Yensa, Maya pat magrasyang ugtupo kay kayo Among Mon, brothers and sisters. Mula kay Edriel Jan Santos Sambat, Virgen de los Remedios Parish de la Dila, Santa Rita, Pampanga, 2002. Mula kay Vince Kyle, good afternoon po, Among Mon, Maestro at Kuya Du from Florida Blanca. Hello po. At eto pa po, no, mula kay Lita Guanlao, is watching with the relatives. We are happy listening to your topic, Among Mon, with your co-visitors, magrasyang ugto, Among Mon, and karing kaya kayong bisita. Kasanting na po ning kaya kayong topic, minuli neking balen ng Santo Niño, king balen ning Florida Blanca, Pampanga. Mingat kayo po, potang muli kayo, ang pondeng bisita. God bless us all. Thank you po. At ayan po, mula kay Maynard Pineda. Blessed first Friday of March, Among Mon, Brother Aaron, Miss Chin, Maestro Albert Foronda, and Brother Du. Ibat po king Kabetikan Bacolor. At ibat po kang Tomasite Pogi Bautista, Maya Paugto po ka KK, mula kay Milagros Olivares, Maya Paoras po. At syempre po kang Sister Agnes Sablan, Maya Paugto, Team RAC. Ayan, meron tayong team ngayon. Admin and staff, ka KK, at King Beloved SMAP Priest,
Among Ronnie David Cao at host na po ng KLNJ Healing Program every Friday night at 7:30. Thank you so much, Among Edwin Semblante, for your meaningful homily. Thank you and God bless us all. Mi papangadi po at mimingat ko po parati. Ayan po si Father Fiel Pareha is watching. Among Piel. Love you. From Aurora, Pangilinan, maya po oras po kaya kayungan. Jose Pagyo, JBL Hospital, Makiramdam la po. Marivic Puno Dizon, a blessed afternoon po. Jimmy E. Capistrano, amen. Linda Anicete David, God bless po. Tess Gumabon, thank God it's Friday. God bless us all po. At mula kay Ray Galicia Garcia Caligua, magrasyang kaugtuan Aldo po makiramdam manibat king parokya ng Apong San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Father Bong Feliciano. At from Fe Layog, musta na po? Ingat kayo lagi. United States. At from Vince Kyle, kareng Pamilya Aguas po, Keng Fortuna. Yes. Mga kaibigan ko po. Okay, so we have a song, final? Yes, Second po. song, Meron po para tayong makapag, pangalawang song. anong muna tayo, relax. We'll be back po. Stand by me, still by. Bakit ka mag-aaksaya ng enerhiya sa paglilinis kung pwede naming gawin para sa'yo? Ang aming stress-free cleaning services ay garantisadong magbibigay sa'yo ng malinis na bahay at katahimikan ng isip. Upo ka lang, magpahinga at hayaan mo kaming gawin ang maruming trabaho para sa'yo. Ipa-TLK mo na yan. Tumawag sa Tagalinis Ko Cleaning Services sa numerong 0995-009-7133. Dahil sa Tagalinis Ko Cleaning Services, we will handle the mess, you enjoy the rest. Ang kuryente ay bahagi na ng ating buhay. Kailangan natin itong sinupin para sa kalikasan at magandang kinabukasan ng ating mga anak. Sa adhikaing ito ay kaisa ninyo ang Angeles Electric Corporation. Gives me strength of high heaven, sun and moon shining, flame in my heart, flashing of lightning, wind in its swiftness, deeps of the ocean, firmness of earth. This day God sends me, strength as my steersman, might to uphold me, wisdom as guide. Your eyes are watchful, your ears are listening, your lips are speaking, and at my side. God's way is my way, God's love surrounds me, God's host defends me, saving from ill. Angels of heaven, drive from me always all that would harm me. Stand by me still, stand by me still. I sing, I thank you, mighty and strong one, King of creation and giver of rest, firmly confessing threeness of persons, oneness of Godhead, Trinity blessed. God's way is my way, God's love surrounds me, God's host defends me, saving from ill. Angels of heaven, drive from me always all that would harm me. Stand by me still, stand by me still, stand by me still, stand by me Years old siya nung namatay siya. And then, Ayan na po, no? At We're back nagbabalik on po. air. Excited pang magkwento si Brother Oo. Albert. No, kaya lang medyo
overtime na tayo. Kaya lang, we needed to narrate the story para malaman ng Archdiocese. Jubilee ng Archdiocese ngayon. 75 years full of grace. At isang biyaya po ito na nakauwi ang imahe ng Santo Niño sa bayan ng Florida. So we now have the Santo Niño de Florida Blanca. Wrapping up itong ating kwentuhan, kasama yung ating mga listeners and viewers, Josiah and Albert. So sa pakikinig namin sa inyo, throughout your narrative, throughout your story, intersperse yung element ng faith. From the gut, to the day, to the search, and up to the bringing of the image. So, how is this so much a part of your faith, Josiah? I think for me, my takeaway from this is I can really say na the providence of God really works. Yes. No question on that. Kasi I think na-realize ko dito is there's no room for coincidence in the perfect timing of God. Kumbaga, wala, yung pagkakita ko sa Kanya, yung ako lang yung sinagot, I think biyaya ng Diyos na Providence talaga. Providence talaga. Wala talagang puwang ang pagkakataon sa dakilang plano ng Diyos. At kay San Jose, ako actually, hindi ho ako lumaking deboto ni San Jose. Love ko si Jesus, love ko si Mary. Pero si Saint Joseph nandyan. Ganun siya lagi, di ba? Lumaki akong ganon. But I think, actually nga ho, nag-apply po ako sa San Jose Seminary. Hindi din po ako natanggap. Ang issue ko noon is dahil hindi kami close ng father ko. So, I think it shows there na yung sa relationship ko sa father ko, pati yung sa my lack of devotion to Saint Joseph. But because of this event, I think natutunan kong mas profound, mas may meaning ang love kay Jesus and Mary pagkasama si Saint Joseph. So, kumbaga, yun ang natutunan ko from this, na they're family. And I'm happy na nakatulong ako to bring the Niño back to the community. So, yun po ang takeaway. Ikaw ang instrument. No? Walang puwang ang coincidence, puro providence. No, Albert? Maestro? Actually, kapag tinatawag po akong maestro, ang sabi ko is parang Master Sardines. Kuya na lang. Maestro Sardinas. Opo. Ang akin naman po is, yun nga, yung father figure. I need a father figure. So, the Lord is providing me with a good father. Yung message ko nga po sa Facebook kay Brother Josiah, even if we both lost our father sa pandemic po, is pumanaw po ang tatay niya. Ang sabi ko sa kanya, you have a forever family here in Florida Blanca. And bear in mind always that Saint Joseph will be a very good father to you. Even in his silence, yes, he will be a very good father to you. Kasi yung isa sa mga katangian ni San Jose is napakatahimik niya. Kapag ininstrukan siya ng Panginoon, kitang-kita mo sa Bible na tahimik lang siya pero sumusunod siya. And then, through dreams... Not a single word. Yes, yes. Kahit anong gawin mong bali-baligtarin ng New Testament, walang ni isang salita. Yun po. Parang ang patron saint ng mga pipi si Saint Joseph. Kasi he never uttered a word. Pero eloquent ang kanyang buhay dahil sa kanyang obedience. Sa action po siya. Kapag may ininstruct ang Panginoon sa kanya, hindi siya nagtatanong kung bakit. Gagawin at gagawin po niya. Yun. At saka siguro, now, nung umuwi po ang ninyo sa amin dito sa Florida Blanca, I could see people, even young people, na umiiyak kapag nahawakan nila. Kasi ako, gusto ko na ma-feel ng mga tao yung na-feel ko nung una siyang iabot sa akin ni Brother Duke. Yung humagulgol talaga ako ng sobra-sobra, and then I told him, I'm 100% now na siya ito. Gusto ko pong i-share sa mga people of Florida Blanca. So, pinagpaalam ko po sa kapatid ko. Actually, because it's an antique image, ayaw nila na
mahawakan siya palagi, ganito, ganyan. Ang sabi ko, but he will be restored. So, kinakarga siya, ang dami-dami ng mga photos na nagre-request yung mga tao na kargahin siya. And then, sa homily ni Among Omar, nung kapistahan ng Ninyong, sabi niya, it's so wonderful kasi ang bata, yung paglalambing ng bata, sa mga tao sa paligid niya, kapag gusto ka niya, nagpapakarga ang bata. So, nung makita daw niya yung mga photos na ang mga Florida Blancas, ang mga kababayan namin, binubuhat siya, ganito, ganyan. Yun yung na-realize niya na sa pagmamahal ng Panginoon na naging bata siya, ganito, ganyan. So, that image, that tangible image, na-feel ng mga tao na close si Lord sa amin, sa Florida Blanca. God wills it na magbalik ang Santo Niño kasi ang sabi nga ni Among Alvin, we need the Lord. The Holy Family is there kasi para sa Panginoon. Saint Joseph and our Blessed Virgin Mary, wala silang role kung hindi naging Santo Niño ang Panginoon nating Hesus Kristo. Yes, exactly. So yun, people would cry, people would, yung kilabot nila, ganito, ganyan. Younger people, sila yung nagbuhat sa Apong Niño. As in, ang bigat-bigat ng andas na hiniram namin sa Bacolor, pero chinaga nila. Kasi I would want na during that procession, parang isayaw ang ninyo. Just like yung parents, kapag umiiyak ang Apong Niño, di ba? Matagal siyang nawala, ganito, ganyan. I would want na parang ihele siya. Na ang sabi ko sa kanila, banayad niyo siyang ihele. Not the typical kuraldal of the Kapampangan na as in talagang niyuyug-yug siya. I would have want na makita siya, ang sabi ko, na hinihele siya. Ang dami nang na-touch during the procession. And after the procession then, ang dami nang nagre-request na mahawakan siya, ganito, ganyan. So, ang take namin siguro, mas umalab yung pananampalataya ng mga taga Florida Blanca because of the image of the Santo Niño. Sabi nga nila, baka daw matalo yung devotion kay Saint Joseph. But I told them, the devotion to Saint Joseph must not end with Saint Joseph. The devotion to Saint Joseph must lead to our Lord. Kaya I think walang masama kung magka-devotion sa Santo Niño ng Florida Blanca, sa Apong Niño. Yun po, Padre. Ako naman in the occasions na may fifth Sunday ang Florida, Father Alvin Bulat, mula nung na-assign siya doon, he asked me to always take the fifth Sunday Mass. At hindi ko alam ano yung, basta ako devotee ako ni San Jose talaga. The reason is yung pangatlong gabi ng simbang gabi, yung 16, 17, 18, hindi yung gabi, yung dawn. Kung hindi natataon na linggo, the third Misa de Gallo, December 18, si Saint Joseph ang gospel. Eh, birthday ko yun. Kaya nga, I always feel blessed kapag yung misa na yon, the birthday mass, is Saint Joseph. Para bang Christmas comes to me with the disposition of Saint Joseph to welcome Christ in all great faith, no? At kasi nga, 'di ba, si spiritual writers call Saint Joseph na the Savior. Yes. Kasi ikaw ang tatayo, no? So ngayon ko na intindihan na ang tagal palang hinintay nung ini-insenso ko Saint Joseph na bumalik yung kanyang original na anak. Pero hindi niyo po alam, Padre. Hindi ko alam. Nawawala. Totally. Ngayon lang, noong sabi ni Brother Romy sa amin na we will be having guests. Sa TV kasi na nag-start hindi ko rin po, nakita yun eh. Ang alam ko yung sa Lord's. But with your story, na alam ko maraming nakinig sa atin ngayon at nakiisa dito sa ito, no? So, kasi as we respect and love our non-Catholic brethren, masyado tayo kasi binabatiko sa mga imahen. Hindi nila alam that tayong mga Katoliko, yun yung sinabi mo kanina, may Albert, yung nararanasan natin ang presensya ng Panginoon through this mediate
mediated ang presensya through the images. At ako naniniwala na images can be miraculous talaga. Yes, of course. Kasi walang imposible sa Diyos. Yes. Di ba? Sa Old Testament nga, Padre, di ba, ahas yung image na ginamit gumaling, no? for the cure. Yes. Yeah. Okay, so ngayon lang kami inabot ng almost sa kwento ninyo about sa pamanuli ng Niño Jesus. Palakpakan po natin, Brother Pastor Albert and Brother Josiah. Sana ma-invite pa natin sila ulit sa update kapag na sa May yung Pag na-enthrone na yes. po. No? Or kapag po sa We will- restoration near the... Yes. Yes. And, Okay. and hopefully, among mo, no, makapag-cover doon kasi parang navivisualize ko na, alam mo yon ang taas Sayang ng energy kung nandun sana kayo nun. No? sa May 1. No? Yeah, iniimbitahan ko po kayo at saka po ang ating mga viewers and listeners. Personally po, sana yung vision ko and then in my dreams right now, literally, nananaginip ako na sana yung May 1 na pista namin is engranding pista for the Lord. Ang sabi ko nga, ang devotion to Saint Joseph must lead na to Kung Jesus halimbawa, Christ. Maestro Albert, may gustong hindi siya pwedeng makita ngayon. Kasi with this Yes. episode, baka pumunta sa Florida yung Opo. mga nakarinig, nakapanood sa atin na very interested nilang makita. For now po kasi, like, the images has undergone many years of, hindi naman sa decay, pero bilang restorer po kasi, titingnan ko kung saang part siya marupok, ganito, ganyan. So, tuklap-tuklap po siya. So, ang face niya, ang dami niyang dismantled ang isang arm. Kasi, kailangan naming linisin yung mga buhok. Very iconic po kasi ang ukit ng buhok niya. So, I would have want na yung initial carver, in respect of that initial carver, lahat ng detalye na naitago through the years, mailalabas po namin. Kasi very iconic Do you talaga know ang buhok Tom niya. Hoven? Yes po. Siya ang nag-restore ng Actually, Virgen de los Remedios. I became a restorer of antique images because of the works of Kong Tom. Para yatang when we were chair of the golden anniversary, Yes po. doon na-restore Yeah. ang ang image ng Apong Birhen. 21 layers of paint yata. Yeah. Kasi nakita ang lalim na nung mata ng Mama Mary at yung Cristo del Perdon din binalik sa original na. His Yeah. works are very wonderful. Kaya parang pinangarap ko na sana one day, no, hindi ko man mapantayan. Pumanaw na yon, Chin. Opo, hindi ko Si man Tom mapuntayan Hoven. yung ano niya, makagawa rin Yes, ako. passed on many years ago. Okay, maraming salamat and we now conclude yung mga Yes, announcements no? natin, our Opo. weekend schedule. At para po sa ibang anunsyo po noon, dito po sa ating radio station, bukas po ang ating Alay Kapwa Radiothon 2024, Kaparaku, Paki, Batanku. At magsisimula po ito ng 7 a.m. to 11 a.m. At pangungunahan po, of course, ng ating Archbishop Florentino Lavarias ang atin pong misa bukas. At this program po, the program will commence with a Holy Mass presided over by Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D. At yun nga po, ang telethon aims to evangelize and mobilize resources for SACOP, supporting the different programs of the apostolate. At syempre po, ang atin pong Archbishop Emeritus ay magse-celebrate din po ng kanyang 87th birth anniversary sa March 9, 2024, 9 a.m. Yun po yung celebration po ng Thanksgiving Mass sa Mother of Good Counsel Seminary Main Chapel, City of San Fernando, Pampanga. At Father mo, sa iba po pong programa ng ating radio station ngayon, ang atin pong 2 p.m. Dahlan ng Cruz, 3 p.m. Chaplet of the Divine Mercy, 3:30 p.m. Sunis Kapampangan, 4 p.m. Brighton Reloaded, ang ating campus edition,
5:30 p.m. Friday Novena to Apong Mama Kalulu. 6 p.m. Barkadahan kay Kristo. Kasama po si Reverend Father Joseph Mary Bakay, Sister Ots Gantan, Miss Arlene David, and Brother Iber Baltazar. At syempre, 7:30 p.m. King Lagunang Jesus with Reverend Father Ronnie Dicao and Brother Jeffrey Gomez. At March 2 po, no? Bukas nga po, Saturday, yung half day po ng ating Saturday ay ibibigay po natin sa Sakop Radioton. At yun nga po, March 3 naman, Sunday, 6 a.m. and 6 p.m. Men of Light with Bishop Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. 7 a.m. and 7 p.m. Pasakalia with Father Nono Alfonso. 9:30 a.m. Live Mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. And 5 p.m. Live Mass from Holy Rosary Parish, Angeles City. Pisambang Maragul. Okay, so again, salamat Maestro Albert and Thank you so much. Josiah. Hindi ito ang una at huli na makikita at maririnig kayo ng ating mga listeners and viewers. So dakal pong salamat kaya kayong pamakiramdam. Sana po na-bless kayo dito sa Faith Story na hindi lang po ito tukol sa pagkakita, accidental na nakita, paghahanap, at ngayon ay nagbubunyi ang buong bayan ng Florida Blanca sa pag-uwi ng mahal na ninyo na nawala po more than 30 years ago. Of course, we would like to greet Reverend Father Alvin Manalang na sa kanyang mga dasal ay dininig ng Panginoon at through the instrumentality of Josiah and of course with Brother Albert ay nagbalik. So, hihintayin po natin ang May 1st, 2024 ang dakilang kapisan ni San Jose na iaalay, sabi ni Brother Albert, isang maringal at mga garbong pagdiriwang para sa Holy Child. Santo Niño de Florida Blanca. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. O most sacred heart of Jesus, we honor you today in this Friday of Lent as we journey to this Lenten time, reflecting on your passion and death and resurrection. Fill us with sorrow for our sins and a resolve to follow you more closely. And with the people of Florida Blanca, we praise and thank you for this great gift of the coming home, the homecoming of the image of Santo Niño de Florida Blanca. All this we ask through Christ our Lord. Amen. May Almighty God bless you, the Father and the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. See you next week po sa ating Kwentuhang Katoliko.